mga kabigulano, deliver na tayo. Kumain na kayo? Wala pa. O ito, bigay ko sa'yo. 50. Salamat. Oo. Sige, mag-iingat kayo ha. Ayan mga kabigulano, marami ditong nangihingi. Kailangan bigyan natin kahit konti. Ayun. Mga kabigulano, diretso na tayo. Mga kabigulano, ito, hindi man lang natin ito nabibigyan si Kuya. Kailangan bigyan natin ngayon. Pre! Kailangan bigyan natin siya. Ano, kumusta? Kumain ka na? Kumain ka na? Almusal, pero ngayon hindi ka pa nangalian? Ah, anong ginagawa mo dyan lagi? Hindi ka, pasok ka dito. Anong ginagawa mo dyan lagi? Tatanim. Nagtatanim ka dyan? Saan ka natutulog? Diyan lang? Oh. Ano pangalan mo? Liz? Ano apelido mo? Yan. Saan province mo? Saan sa Bicol? Camarines. Camarines Sur? Bicolano din ako eh. Sa Tres Reyes ako. Sa Ligaw kami, Ligaw Albay. Sa Talpas. Oh, dahil ka na nauwi duman. Wala yun eh. Walang makasakit. Yung gusto. Aloy ka na digde? Kailan ka ba dito? Oo, 2000. Basta ano, tagal na pabalik-balik lang ako. Bakit? Bakit naman naman? Dati nagtatrabaho ka? Saan? Istamol, Bulacan, kaya din sa Laguna. Pwede mo lang na. Diyan ka lang ba na tulog ka? Sa taas na. Saan ka dyan? Saan? Kaya dinadala ko sa bahay. Saan ka bahay mo doon? Wala ko bahay. Diyan lang talaga? Diyan ako sa ano. Pero may anak ka na pala. Asawa? Ayun, umiwalay. Hiwalay kayo? Dati. Tagal. Diyan dahil ka na nagbuli duman. Ayoko naman makere. Halo, sa lolo lang. Hindi makapit. Solo-solo na lang sa. Ano ulit? Apelido mo? Riela. Lauta. Riela? Lauta. Lauta? Baka mapanood ka doon Anong uli na lugar nyo? Camarines Sur? Saan sa Camarines Sur? Tres Reyes, Bato. Sa Bato. Iyo, sa Bato pala. Mga kabigulano, taga Bato siya. Dito siya sa Magallanes. Bigyan natin siya ng tulong para... bali... Ilan taong ka na dyan? Isang taon na higit. Isang taon? Pero pwede ka naman siguro magkulit duman, ano? Hindi na pagkakalaon. Oo. Pag gusto mo, daanan kita. Iuwi kita doon. Kung gusto mo. Sa Bato. Kaya naman siya. Oo. Dito lang naman ako, lagi akong nakadaan dito. Sige, bigyan kita ng para mayroong pambili mo ng Bayad mo. 300. Ingat ka palagi ha. Ingat palagi. Sige. Nakakapikulano. Kawawa naman talaga yan. Ni Kuya. Diyan lang siya nakatira. Nakabato siya, Camarines Sur. Bato, Camarines Sur. Lagi ko siya nadadaanan dyan. Kaya siyempre, hindi natin maiwasan sa buhay natin na kailangan tayo tumulong tayo sa kapwa. Kasi malaking balik naman sa atin eh. Malaking balik sa atin pag tayo nakatulong sa kapwa. Sir, yung meren? Yung meren? Yung meren, dito na lang? Dito yung meren. Okay, sige.
Oh, may Merinas. Vlogger kasi. Oo. Yan yung mga tropa natin dito sa Manmaro. Mga malulupit na mga gwapong tagaluto dito. Yun. Dyan, mga taga Manmaro. Ako yung tagahuli ng salmon. Ayun! Yan, mga kapiplano. Salmon, pakita mo, ang laki. Let's muna tayo. Mga kapiplano, tsaga-tsaga lang tayo. Medyo mahirap nga lang dito, pasok. Pero ayos lang. Pero ang ganda ng lugar nila dito. Yan yung mga dito nakain sila. Marami silang guest. Gusto nila lahat sila nakain. Mga VIP dito. Mga nakain dito, mga mayayaman. Mga ka-Bicolano, dito na, kumakain na ako dito sa Manmaro. Napakasarap pala yung mga luto nila dito eh. Ito yung ramen. Ito yung tuna, spicy. California maki. Ito yung miso soup. Yan, napakasarap. Mga ka-Bicolano, punta lang kayo dito sa Makati. Sa Makati Square, sa Manmaro. Minsan kumain man lang tayo para maging sarap man lang tayo yung pagkain natin. Ayan mga ano nila dito. Dito. Sa Manmaro. Ayan. Ang ganda ng lugar nila dito. Pwesto nila dito. Mga ka-Bicolano, kung mapapasyal kayo dito sa Makati, Manmaro, yun yung restaurant nila. Napakaganda. Yun mga ka-Bicolano. Ayan. Ayan. Kain tayo. Sir! Sir! Ayan. Kumusta yung ano dito? Okay lang. Malakas ba yung ano nyo? Bentahan na kayo? Okay naman, nakakabawi na. Oo. Kasi, Oo. di ba, nagkaroon tayo ng Pandemic. 20%. Yun nga eh. Yun nga eh, no? Madami na, pati yung Ay, salamat naman. private rooms, pwede na ulit. Pwede na uli. Yung ano. Ayun, ito, kababayan ko rin to. Taga Ligaw City rin siya. Welcome po sa vlog ng kababayan ko. Salamat, Mark. Salamat, ha. Kahit pa paano pala, nakaka-recover na kayo ngayon. Medyo. Mga ka-Bicolano, supportan nyo yung Manmaro sa Makati. Baka malagi kayo dito. Dito lang sa may Makati Square. Manmaro Restaurant. Ayun. Salamat, Mark. Apa. Sige pa. Salamat pa. Ay, yun. Napakasarap ng pagkain dito. Kita mo naman. Yan, oh. Aba, talagang napakasarap. Yan, mga ka-Bicolano. Okay na. Naging pag-deliver na tayo. Salamat sa mga sumusuporta sa akin. Bicolano Elvin. Sana lagi kayong manonood sa vlog ko. At marami pa tayong matutulungan. Saan nyo na marami tayong mabibigyan. Sana huwag kayong magsawang manood. Bicolano Elvin. Maraming salamat po. See you next vlog. Bye-bye.